tip of the day, drink plenty of water. Alam niyo ba yun? Ako talagang hindi ako makaalis ng bahay pag hindi ako may dalang tubig. And para ma-enjoy nyo yung pag-inom ng tubig sa maghapon, put lemons inside. Huwag kayo magtipid, mas gumagastos pa kayo sa Coke, pero sa lemon nagtitipid kayo. So drink plenty of water. Magandang araw, Madrid Nation. Andito tayo ulit sa, as usual, ito palagi ang una kong pinupuntahan, itong construction sa Chatham, sa magiging bago nating office. And kung titingnan nyo, pinaka-nasimulan palang pintura. Halos walang nagawa. Halos wala pa nasisimulan. Yung mga karpintero ngayon, mas pinag-focus ko muna sa mga pag-construct ng mga lamesa. Para pag lumabas yung permit namin, hopefully today or tomorrow, pag natapos na natin to, dapat sabay na kagad yung mga lamesa. So, pinauna ko na yung lamesa, tapos pag matapos to agad, mailalagay na kagad yung lamesa. And nakaka-stress dahil parang kabayo na gusto mo na lumabas sa kulungan para tumakbo, hindi ka makatakbo dahil mga permit. Hopefully, yan isang bagay na maayos sa Pilipinas. Ngayon sa CR, ang medyo plano ay kasi 70 to 75% ng population ng office ay babae, 25% lalaki. So sa mga lalaking gusto mag-apply, naririnig mo ba yun? Mas ang daming babae dito. So yung CR namin, I would be 4 na CRs yan, dalawa dito, dalawa doon. So isang CR dito exclusive for boys, isa for girls. Sa kabila, isang exclusive for girls. At doon sa dulo, parang pwede rin i-mix yun boys and girls. So, medyo pinaplano pa, tapos ang daming considerations. And minamaximize din yung space para doon sa mga CRs. By this week, matapos na ni Jera yung mga permits. And pag natapos na yung permits, dire-diretso na yung action dito. Okay? Yun lang. At ang aking life tip para sa inyo ay break down your stress. Marami akong mga tao na nakikita na every time they have problems or stress, masyado nilang sinasalubong ng head-on. Ibig sabihin, pag ito yung problema, ito yung stress, sinasalubong nila head-on, binabangga nila at gusto nilang matalo at masugpo tong stress na to ng harap-harapan. Pero if you think about it, ang stress ay parang alon ng buhay. So kung pupunta ka sa Manila Bay, may makikita kang mga alon. Yung mga bato, hindi nila binabangga ng harap-harapan yung mga waves. Hindi nila binabangga ng diretso. Ang ginagawa ng mga bato, yung mga butas sa gitna, pinapalusot yung ibang force. Tapos kung ano lang yung natirang energy na kailangan, yun lang yung pinipigilan ng mga bato. Ibig sabihin, hindi yung buong energy ng alon, yun yung pinipigilan ng mga bato. At ganoon din sa buhay. If you would analyze your stress, your problems, hindi lahat yan kailangan mong salubungin, hindi yan lahat kailangan mo banggain. May mga bagay dyan sa problema mo na hindi mo naman talaga kailangan harapin. So gawin mo, i-breakdown mo yung mga hindi importante na harapin mo sa stress, sa problems. Tapos pag na-breakdown mo siya, marirealize mo, ang kailangan mo na harapin, yung mga importante. Yung mga bagay na talagang kailangan mong isolve. At hindi mo kailangan harapin lahat. Katulad ng iniisip ng ibang tao. Siguro kung kailangan mong gawin to sa schedule ng ibang tao, parang ang dami mong marirealize na hindi naman lahat kailangan mo i-solve. Kailangan mo i-solve yung mga pinaka-importante. At pag na-breakdown mo ang problems, yung mga hindi importante, parang tubig sa bato, palusutin mo lang. Hindi mo kailangan salubungin lahat yan. At yung mga importante at vital lang para sa'yo, at kung ano yung sa tingin mong importante, yun lang yung i-solve mo. So again, ang life tip of the day ko para sa inyo ay break down your stress. So again, this is Ian Madrid. And kung nagustuhan nyo to, mag-subscribe naman kayo sa aming subscribe kayo sa aming channel. So yun lang, maraming salamat. Bye-bye.